way for the MVP. Pacho. Ano po sa iwan natin para sa team Pampanga Gigante. Ochoa. Game time. Kasama si number. First 8 minutes ng ating first quarter. So, bakbakan ito ng team ng Pampanga laban sa Hazel. And first shot goes to mapupunta para kay Ochoa. Ochoa ngayon sa ilalim pump. Divino pa. Divino, September 23. Recover steal para kay jersey number. Easy muna sabi ng team Pampanga. Divino pa rin. Binigay Veneracion. Veneracion wala. Hindi tumama yan. And it's the black ball. Black ball tayo. So, black ball tayo. 7 minutes 44 seconds. 11 De Leon. De Leon binigay ni jersey number 14. 14 ngayon. 14 pa rin. 7 na play. Santos. Santos back. De Leon take. De Leon looking for the Sydney. De Leon on the move. Pacho pupungol. Wala. Rebound. And it's Alay. Yan lang, outside tayo. So wala pang score, 7 minutes 56 seconds, so 24 seconds. First quarter. Divino, ang mag-i-inbound na yun. Divino binigay. Veneracion. Veneracion back to Divino. Divino now. Divino ngayon, Divino ba na renovation ang pagpababa ng bola. Divino pay, Divino pass. Sa ilalim. Drop pass, ang gandang pasa. Ochoa. Nakompleto naman ni Ochoa yung play na yon. 6 minutes 57 seconds. 2-0 ang ating score. Lunag now. De Leon now. De Leon atake on the move. Same ball tayo, outside lang. So, pinayungan sa depensa. Itong Gigante or Higante. De Leon now, setting up the play. Grabe. Unang bakbakan pa lang, sobrang lupit na ng depensa ng bawat team. 2-0, 6 minutes 37 seconds, first quarter. Santos setting the play, kaya ng shot clock, binigay De Leon! De Leon, wala. Recover, shot clock, 5, binigay, 3 to shoot, pass, and... Uy, ni-step back pa ni Idol, pero wala. And it's the Pampanga ball po tayo. And it ball by Divino. Divino ang mag-game ball, binigay kay Miss Veneracion. Veneracion to Divino. Pero magpapababa ng bola, Divino ngayon. Point guard, pure point guard itong si Divino. Binigay kay Veneracion to Divino. Divino now, dribbling skills. Divino! Wala! Rebound para sa team. Pinigil Santos. Pass break tayo. Santos sa pinang mutik. Pangkawala. Santos pa rin. Pass to Pat. Buta tayan! Buta tayan ni Habi Gigante. Grabing depensa ni Idol. Divino drives. Divino pass. Divino now. Veneracion. Pull up Jay. Wala. Rebound ni De Leon. Para sa team. De Leon. Pinusutan ng tatlo. May blocking. Foul. Laki pa lang itatawag kay Veneracion. Number 13. Second team foul tayo. Adam Palmer. 2-0 in favor of Pampanga. 14 Santos. Santos ngayon. Santos setting the play. Santos pass. And fire. Yes. De Leon. Follow away Jay. Galing kay De Leon. Ganda na tayo. First quarter pa lang to mga idol. 8 ngayon. 8 pa rin. Sa natin diskarte. Divino. Divino ngayon. Divino pa rin. Pass. Ochoa. Ochoa still on the ladder. Pass sa ilalim 17. Back. Sika ko binigay. Long term. No. Rebound. Para sa team. Jersey number 11. Tumatakbo na si De Leon. De Leon on the move. Euro step. Wala. Ito na. Demesa now. Demesa nagmamadali pero ginagambala. At tatawagan ng foul. First contact. Ito si number First 14. foul. 2-all pa rin tayo. Deadlock tayo. And inbound. 8. 4 minutes 52 seconds. First quarter. Ochoa mag-inbound. Binigay jersey number. Divino sa Palayaw. Fake pass. Sa kalabaran. Sino naman niya para kay De Leon. De Leon now on the move. Inaagawan. De Leon drop pass. Pacho. Pacho now. Pacho ginugulo ng dalawang Pampanga. Santos. What a shot. Galing kay Santos. Bagsak may pa idol.
ng Hustle. 8 Divino. 4-2 ang ating score. Dalawa ang alamangan ng Hustle o ng Pampanga. 2-3 binigay. Divino now. Divino pass. Big Veneracion Minama. 10 on the shot clock. Veneracion, pupo ng 3, wala. Sigante wala. Sigante. Wala pero may rebound. May foul tayo. Foul number 2-1-7. Bayan, first contact, second, 2 foul. Let's hit the first one, 2 by Gigante. Gigante, first one is. Gigante, first shot. Pumasok. Tignan natin ang pangalawa, jumper ready. Second one is. 4 minutes or 4-3. Tabla na tayo. Deadlock na tayo. Nakadikit na ang Team Pampanga. Version number 11 De Leon. De Leon ngayon. De Leon now setting up the play. Binigay kay Bunyag. Bunyag. 3 points. Paborito nga pala ni Idol ng mga tres na yon. Divino now to number 23, Ochoa, wala. Rebound, makukuha ni De Leon. De Leon tumatakbo na. Eto na, De Leon on the move. Spin, wala. De Leon, binigay kay Nulago Santos rather. De Leon ulit. Pass and binigay Santos again. Santos pass. Rebound. Pacho, ang haba nito si Pacho. Wala. Rebound para kay Divino. Divino na, namamala. Divino on the move. Dribbling skill. Para pass. Galing kay Veneracion. Ang gandang galawan naman nun. Woo! Parang hindi ladies ang mga naglalaro dito, mga idol. Bakbakan talaga. 7-4, 3 minutes 12 seconds. Mukhang mawawala na naman ako ng boss dito, mga idol. Bagsak kaya pa. First one is. Veneracion, first shot, wala. Medyo inaalat itong si Veneracion. Pangalawa, jumper ready. Second one is. Now again. Wala, inaalat. Paso, bullet pass para kay Bunyag. Bunyag now, setting out the play. Bunyag sumalaksak. Pinadaan pa sa ilalim. Ang gandang galawan naman noon, galing kay Bunyag. Grabe. Pinadaan pa sa kilikili. Para move. First one tag in the third. Team foul. Ball is out to Bunyagis. Rebound ni De Leon. De Leon, maaagawan ni Veneracion. Veneracion now to number 23. Number 23, Ochoa. Ochoa! Ang gandang pasa naman nun. Ang gandang play para sa Pampanga. Foul number 1. Grabe. Grabe yung mga naglalaro dito, parang hindi mga babae. Ngayon lang ako nakanood ng ganitong laro talaga na may galaw talaga yung mga player na babae. Tingnan natin ang pangalawa. Jumper ready. Second one is. 2 minutes 50 seconds, first quarter. Veneracion, Good. pasok. For 1 point. Jersey number 11 na ngayon. 11 still on the line. 9-5 po tayo. De Leon. De Leon now on the move. Teardrops, pasok yan para kay De Leon. 94-5 tayo. Score natin 11-5 sa ating first quarter. 8 ngayon. 8. Binigay Divino. Divino, alley-oop play sa teammate niyang si Gigante. Ang gandang pasa naman nun. For the team, Hustle. Tayo for the team, Hustle. Pass, drive, and
And there's a contact. Given point number 17. Foul committed to number 17. First contact. Warning for penalty. Shout out. Yung mga nalaglag. Ayan o. Nalaglag. Pero kami yung child dapat. Dami bagsak. Pass to Bunyag. Binigay kay jersey number. Santos again. Santos now to trigger woman. Dalawang thrust na yan. Galing kay Bunyag. Specialty in the house. Mala Stephen Kerry. 7-14, 2 minutes sa ating first quarter. Divino na umingi ng pick. Divino na kalabaw sa ilalim. Drop pass. Yun nga lang. Ay 3 seconds violation tayo para sa team ng Pampanga. Sa ilalim ng wing. Santos binigay. De Leon. De Leon now. De Leon crossover. Sham got move. Drop pass kay Pacho. Wala. At may whistle. Foul number 11. Penalty tayo rin. So penalty, 2 shot tayo. Penalty tayo and first. Bodie Marin penalty. Let's see the two to make 2. 1 minute, 34 seconds. Shooter, nasa Tunisia. Si Kanko. Let's see the 2 to make 2. First one is. Yes, sir. Pasok para kay number 17, si Kanko. Jumper ready. So 6 na lang. Kung papasok ito, 5 na lang. Jumper ready. Yes, sir. And in power, De Leon. Binigay kay Santos. Santos, siya nang magbababa ng bola. Santos now setting up the play para sa team ng Hustle. On the shot clock. Side step. Drive, hit. Oy, Pacho on the move. Yes, sir. Pinasabay pa ang dalawa. Nitong si Idol Pacho. Grabing bakbakan ito mga Lods. Divino. Divino now. 10, binigay Veneracion. Veneracion for 3. Wala. Wala. Rebound. Makukuha yan. Yochowa. Oy. Hindi lang nakuha ni Higante yan mga Lods. Black ball po tayo. Isang Sayang. minuto. 1 minute. Exactly isang minuto. 69 tayo. Pito ang naman ng Team Hustle. De Leon na attack na naman. Pupungin na. De Leon, teardrops play. Down to 50 seconds. 50 seconds. 89. Divino now, nagmamadali. Spin move. Oh, yun lang. Nabitin doon si Idol Divino. 44 seconds sa ating first quarter. 18-9. Santos na ngayon. Santos na rin. Siya nang magpapaba ng bola. 47. 80 na the shot clock. Santos dribbling ball. Ang gandang pass ay Pacho. Pero may foul tayo. Oy, walang inbounder pero walang point guard. Makukuha ni Ochoa yan. 30 seconds. Ochoa now setting up the play. Oy, Ochoa teardrops. Wala. Higante. Eto na si Bunyag. Bunyag now on the move. Easy laser. Galing kay Idol Bunyag. Napaka-basic ang ganawan itong si Idol Bunyag. Divino now. Ano kaya ang gagawin ni Divino? Divino dribbling. Binabantayan ni Bunyag. Divino on the move. Aboard, wala. Wait for the buzzer. 29. So, 11 ang kalamangan. Oy, nice one. Good yun. Nakaw-play. Na-score pa ni Idol. 20-11. Siyam lang ang kalamangan ng Team So, Hustle. 9-point lead para sa Team Hustle. 9-point lead. Pagsaya pa. Solid, solid. Okay, so balik tayo sa ating second quarter. De Leon. De Leon ngayon. De Leon pa rin. Siya nang didiskarte binigay. Bunyo! Ilan! Wala. Rebound. Zero Estela. Estela Leon. Estela Leon. So iba na ang second unit ng Team Pampanga. Acosta now, number 99, wala. Para sa Team Hustle. Hustle for Leon. Pacho now, nagmamadali. Ang Kevin Durant ng Team Hustle pero yung tinapikan. Sa ilalim. Jersey numbers. 99 ako sa binigay. Ako sa binigay. Ball and long three.
Sa 3 para kay Esguerra. 2014. Fast break tayo. Bunyag, easy lace up. Basket down para kay Bunyag. Napaka-basic na maglaro itong idol na to. Solid. Mano, tumul na kayo? Ingat, ingat. Pasok para kay Bunyag. So 7 minutes 16 seconds. 23-14. Acosta now setting up the play. Binigay kay Baluyot. So Baluyot 15. Baluyot para pass. Ang gandang pasa, hindi lang natapos. Sa black ball. Black ball po tayo. Black. 23-14, second quarter, 7 minutes. Press defense ang gagawin ng team ng Pampanga. Santos now. Legit point guard ng Asel. Foul lang tayo galing kay Baluyot. First contact, second team foul. First contact, second team foul. Let's see. And inbound. Inbound with the Zealand. Para jersey number. Santos. Santos 15. Santos pin. Bunyag! Pupukulan tres! Bigs! Tatlong tres na ang inilabas ni Idol Bunyag rito. Grabe itong shooter na to. Shooter na shooter talaga itong si Bunyag. Number 26 for 3, gagante. Pasok naman. Galing kay Idol number 26. Palitan na ng tres dito mga idol. Bunyag now. Bunyag, oy! Uli. Baluyot now. Baluyot setting up the play. Binigay kay number 99. Rebound. 26-17, 6 minutes. De Leon now on the move. De Leon. Pasok yan. Highlights laban sa isang highlights. Baluyot now. Nagmamadali. Knockout play. Drop pass. Wala. Baluyot ulit. Baluyot ball fake. Hindi na pumasok pero may foul tayo on Baluyot. Ang ganda sana ng fake na yon. Galing kay Baluyot. What a game. Dalawa na yung third team foul. Santos. Santos na mababa. Santos yun. Santos setting up the play para kay De Leon. De Leon pupukol ng tres. Air ball. So 28-17, 5 minutes 37 seconds. Acosta pa rin. Setting the play. Baluyot. Baluyot now setting up the play. Isa sa mga player na nag-champion sa Pampanga 3x3. Baluyot number 0. Acosta. Basket count. Para kay number 99 Acosta. 2-8. So nakakahabol na ang team ng Pampanga. Bonus shot. First contact. First team foul. 19-28 tayo. Let's see the two to bonus shot brother. Bonus shot is jumper ready. Bonus shot na yan. Bonus shot is good. Was that it? Two point. Binigay, number 11. De Leon now setting up the play para sa team ng Hassel. 5 minutes. De Leon sidestep, teardrops. Paboritong tira, wala. Rebound number 26. Tumakas sa gilid. Pero same ball pa rin tayo. 8 lang ang kalamangan ng team Hassel dito. Baluyot now. Number 26. Ay! Ang ganda sana. Eto na si Idol Bunyag. Bunyag now, nagmamadali. Bunyag, sidestep. Ang gandang galawan naman nun. Court to court move. Galing kay Bunyag. Ano kaya ang ibabaw ni Baluyot rito? Ang ganda ng championship na to. Binigay. And pass again. Acosta paying. Acosta, agaw? Hindi. To shoot. Wala. Rebound. Pass. Block. Pacho now. Pacho. Dribbling skills. Pinas break kay Bunyag. Bunyag, pupukol ang jumper. Wala.
Grabe. Ako sa ngayon. Eto na ang team ng Pampanga gaganti o babawi sa laban na to. Second quarter, 4 minutes, 30-20 score. Pass. Number 26, pupukol ng jump shot. Wala. Steal. Backlash. De Leon now. De Leon, binababa ang bola. De Leon on the move, crossover. Eto na, De Leon, teardrops. Paboritong tira yan ni Idol De Leon. Crossover sabay teardrops sa mga kalaban. 12. Pinapakitang moves ng parehong Skera, wala. Pasa ng pala. Number 24, wala. Rebound. Pass. Eto na, Bunyag now. Bunyag nagmamadali. Bunyag, eto na naman si Idol. Bunyag on the move. Drop pass. Sayang yun, pero okay. Solid. 32-20, 3 minutes 39 seconds sa ating second quarter para sa team ng Hustle. So nakakarami na ng 13 itong si Idol Bunyag. Shoutout sa mga supporters ng Team Hustle. No! Tingnan natin ang pangalawa. Jumper ready. First shot on Tuazon, wala. So 3 minutes 39 seconds pa sa ating second quarter. Tuazon ulit, wala. Rebound. Tuwasok. Pass. And drive. Bunyag now. Bunyag. Bunyag ulit! What a shot! Galing kay Bunyag! Grabe. So siya talaga yung pamutok dito sa laban na to, mga idol. 15. Binigay naman 10. Shot runner. Pero ayaw sila ka binigay ka tuloy. Paluit 15 on the shot clock. Paluit crossover. Paluit on the move. At may foul. Dalawa ka na. Si number 28, Valencia. Dalawa na rin ang team foul, no? Grabing championship game ito, mga idol. 34-20, 3 minutes 15 seconds, second quarter. Ano ba number 16? 16 lagi ko na si May. Binigay kay Yes. Oy! Foul tayo. So penalty tayo at 2 shot para kay Bunyag. First one back, penalty. Ipasok mo daw, baka mapasok ka mamaya. Wala. Tingnan natin ang second warning. Isa pa para kay Bunyag. Tingnan natin ang pangalawa. Wala pa rin. Rebound. Recover. Good ball yan. Sa ina ni Esquera. Esquera, easy lays up. Sumobra lang. Alas talaga. Hindi pa nakamuha. Yun lang. Same ball tayo. 3 minuto. Time out pa, sir. Sige. So tatawag ng timeout ang team ng Pampanga rito. 34-20 ang ating score. 14 po ang kalamangan ng Team Hustle. 3 minutes. Dito Dito ka ba ninyo? Dito ka. Dito kayo ha? Dito ka. Yes, dito ka. Ikaw maglabas ng bola. Balik, kumita ka, umitot ka. Binin mo bola. Ha? Okay ka na lang. Dikit kayo. 1, 2, 3, 4. Walang kayo, walang space. Dikit. 3 minutes, 34-20. Orang yang main skor kan. Sulagi legilid. Salah mana itu? Eric. Hasil. Bagi Santos. Cara sama Pak. Cara sini guys. De Leon. De Leon now. De Leon side step, teardrops. Ayun na naman yung mga teardrops ni Idol, mga captain hook moves. Santos now, crossover. Santos, jumper. Para shot, para kay Santos. 36, 20, labing anim. 2:35 pa tayo. Version number 50 Paluit. Paluit binigay Esquero. Esquera, 3 points. Hey!
Malayo pa to mga idol. Second quarter, bakbakan pa lang to. 2 minutes 20 seconds. De Leon na. De Leon crossover. Ayun yung mga galawan. Napakagandang galaw naman nun. Galing kay De Leon. Grabe. Hindi mo iisipin mga babae naglalaro dito mga lods. Solid. Baluyot na yun, baluyot pa rin. Binigay. Baluyot on the move. Baluyot moves. Oy, nabitawan. Black ball. Pass break tayo. Makukuha ni Vanessa. Drop pass kay Pacho. Euro step. Para mo. Pero wala. Woo! Baluyot now. Di diskarte. Baluyot on the move. Drop pass. Aga ulit. Pacho. Ang haba ni Pacho. Valencia. Tutok na yan. Para sa. Galing kay Valencia. Woo! 40-23 ang ating score. 1 minute 33 seconds. Second quarter. Number 1 taking 3. Wala. Rebound. Santos. Pull up J para kay Pacho. Medyo malakas lang. Sub. Lalabas si Baluyot at papasok naman itong si Divino. Ang pure point guard ng team Pampanga. At si Abi Gante naman. Papalitan si number 24 Delaban. Divino. So let's get her. Divino again. Divino ngayon. Divino pa rin. Sana na huwag yung mga six. Okay? Divino crossover. First sa contact. Foul number 69. Ariraya. 69. 69 Alaray. First contact, 30 foul. First contact, 13 foul and inbound. 40-23, 1 minute 12 seconds. Divino now on the move. Divino drop pass, wala. 3/10 to shoot. Pass. Binigay. 5 to shoot. Oy! Number 1, Bondok, 3 points. 40-26, 55 seconds. De Leon na, nagmamadali. De Leon. De Leon on the move. Crossover. Sam God move. Teardrops. Wala. Rebound tayo. Pampanga na. Divino now. Relax lang, sabi ni Divino. Crossover. Divino on the move. Divino. Divino! Court to court moves. Galing kay Divino. Grabe. Parang mga lalaki dito pala pag naglalaro. Valencia, pupulang tres yan. Wala. Wala na tayo siyang bumati. Number 16 now. Bondok. 1 na kayo, 16 seconds. To Layog. Layog now, pupulang tres. Wala. To Bondok. Bondok. Para shot. 40. 10 na lang. Wala na. So that's a buzzer for end of our second quarter. Halftime muna tayo. For the Persa. Humahabol na ng paunti-unti ang team ng Pampanga. So babal tayo para sa ating third and fourth quarter.